Sige ha. Wala pa lang usok. Tropang cook. Coops, ano, message sa akin. Tarantado ka, papuntahin mo ako sa Japan. Sama ko, Aldous ha. Kasama ko, okay lang? Kailangan pa tanungin. Yan na naman eh. Kayong dalawa, tinatanong pa yung kailangan tanungin eh. Kailangan hapon doon. Ano? Kailangan may mahada akong hapon sa Japan. Gusto ko yung malaki-lakang tigil ng konti. Oo, maghanap ka. Pero ayoko na masyadong malaki. Hindi ka sure. Pero kung babae ka, ikaw na lang. Pagsupan mo, bakla. Lapit ko dito. Ama! Barak. Lapit, dito, tangin tayo. Aldous. Ito lang. Okay, iyakan tayo. Parang pa-picture. Kaya ako muna umiyak. Tsaka ano yun. Sino sa aming tatlo ang bakla? Saan bakla? Siya! Sa'yo! Madaya ka naman eh. Dapat paikot. Ano, hinihipuan niya ako. Hinihipuan niya ako. Nakaturo ka sa akin, nakaturo ka kay Aldous. Nakaturo ka. Ito pong bakla, oh. Mali. Yan, yun na. Ito po. Ito ang bakla! Ang bakla. Ito pong bakla. Ito talaga. Hindi, ito talaga, oh. Ito talaga. Ito. Oh, isang ganun lang. Oh, yun na, yun. Nahuli. Sakto. Mahal mo si AG. Ang putang ito. Baka ipaliwanag niya eh. Mahal mo. Hindi. Eh? Nakukuyitan lang ako kay Seiji. Ito to. Hindi ko kurso sa Seiji Hindi, bata pa. pero ito to. Totoo. Yan. Sige ka, bahala ka. Totoo. Let me think. Let me... Ayoko pa ng commitment. Ah! Nagyabang mo ha. Feeling mo Sige, naman. pag lumaki yun, baka ako. Hindi, paglaki niya sa akin lang siya. Siya talaga ang bakla. Hindi ako bading. Girl lang. Ito, nakita mo to. I-close up mo. Yan. Ito, yan, gumagalaw, di ba? Yan, oh. Yan. Hindi ko puputulin yan hanggat hindi dumadating si Kenji. Oh. Hanggang dito na yan. Oo. Medyo, pag humaba pa yun ng todo, Pag pinahangga ka dito. mapayaran na kung buhay pa ako pagdating doon. Oo. Kailangan. Paano pag naglaslas ako? Eh di sama mo ko. Share tayo. Hindi sama rin ako. Kung kayo lang dalawa. Best friends tayong tatlo. Oo, kayo lang. Diba? Ba't nakikisali ka? Sali ka ba? Nalalokot na. Baka pumunta ako bukas. Nagagawin ba ako? Wala ka gagawin bukas. Picture na tayo. Basta, Jebs. Tinawag kita eh. Diniretso mo lang ako. Oo, tama. Wala kayong practice. Sila, alis kami. Oo, kayo. Ano sa lubong? Para kang sila. Lahat sila yung pasalubong. Napakadami nyo. Wala, sabi ko kanina na pasalubong ko, ha? Ingat na lang kayo. Ayun, picture na pala yun. Habang naka ano. Game picture. Habang naka-record. Pwede mo picture. Hindi na Gusto ko may uso. Ayan. Kaya na. Tingnan natin.